morning mga ka-online. Andito tayo ngayon sa Baaw, Camarines Sur. Magdi-deliver tayo mga ka-online ng Duratix Foam Original Family Size. Tara, samahan nyo ako sa biyaheng ito. Biyaheng Baaw, Camarines Sur. Tara. Zone 6 po, Bernadato. Ano ito dyan? Yung pambalo niyan mga kasi ito yung garo pula ang ano. Salamat ma'am. Tayo ngayon sa sentro ng Baaw, Camarines Sur.